guys! Welcome to my channel! Welcome na naman sa panibago nating VlogMas! Ngayong araw na ito. Hi guys! December 15 na! Nakadecide ka na ba? Magsisimbang gabi ka ba o hindi? Magsisimbang gabi ka ba sa simbahan o online? Nakakita ka na ba ng mga website o Facebook page na nagpapalabas ng mga misa online for Misa de Gallo? Hanap ka na at mag-decide ka na kasi bukas na ang umpisa ng Misa de Gallo o simbang gabi. And susubukan kong makapunta doon hanggat sa abot ng aking makakaya. Alam mo yun. Pero I'm sure na makakapagsimbang gabi ako kasi lagi ako nagsisimbang gabi. Simbang gabi, simbang gabi, simbang gabi, simbang gabi, simbang gabi. 10 araw na lang ay magpapasko na. Alam mo na ba yung gagawin mo sa Pasko? Yung iba, sinasabi nila kakain na lang sila, ganyan, maghahanda. And sabi nga, sa isang kanta, there's no place like home during holidays. And sobrang swak na swak yung lyrics na yon sa panahon natin ngayon dahil pasok na pasok siya at tamang-tama siya. Siyempre ngayon, bawal ang gathering, bawal ang parties. Alam mo, may mga hinuhuli na ngayon ng mga nagpa-party kahit yung naghuhuli talaga namang pasimunin ng party. Hindi ba? Pero, kidding aside, kailangan sumunod tayo sa mga protocols and guidelines. And meron akong naisip na idea na pwede kong i-share sa inyo kung paano o anong gagawin ninyo sa Kapaskuhan. Maganda yun na ipaplano natin yung gagawin sa Kapaskuhan para medyo maganda naman yung gagawin natin sa ating loob ng mga bahay. Sa ating loob ng mga bahay? Sa ating mga bahay. Kasi minsan kung ano na lang yung maramdaman natin. Sige, ganito na lang. Sige, ganito na lang. Kung ano na lang dyan. Hanggat maaari, habang maaga pa, prepare din tayo para, alam mo yun, memorable din yun. Minsan lang mangyari ang Pasko, kahit under pandemic tayo, under lockdown season. I found 5 ways, fun, lockdown, Christmas ideas na pwede ninyong pagplanuhin at gawin ngayong Kapaskuhan. Tara, umpisahan natin ang mga tips-tips na yan. Let's go! Christmas tip number 1. Christmas tip number 1. Ito rin yung nasa vlog natin before na how to start Christmas. Pero make sure na pag Pasko, nakadikit na kung may gusto talaga kayong idikit na decoration. Number 1, Christmas tip number 1, decorate and wear. Pagplanuhan ninyo, kung may chance naman, may time kayo, pagplanuhan ninyo yung inyong susuotin sa Kapaskuhan. Di ba yung iba nagpupula, lahat sila nakapula, lahat sila naka-stripes. Yung iba bumibili pa, yung may mga print ng mistletoe, may mga gifts, may mga reindeer sa damit nila, at 10 na 10 na silang lahat. Yun yung, I think, best way para, alam mo yun, di ba may nagkakasalubong tayo pag New Year, tapos biglang naka-polka dots. Wow, New Year na New Year! Naka-polka dots ka. Sa Pasko, try to plan ahead of time habang 10 araw pa ang parating bago magpasko na mag-matchy-matchy kayo ng family mo hanggat maaari. Lagi kami dati nung magkakasama kami. Ngayong Kapaskuhan hindi ko makakasama yung mga kapatid ko kasi na-lockdown sila sa ibang bansa. Syempre, mahirap nang umuwi. And yun, kasama ko lang ngayon is syempre ang ating mga laging kasama at ang inaalagaan sa buhay na ating mga minamahal na mga magulang. Ako yung mag-iisip ngayon kung ano yung mga plano na dapat namin gawin para mapasaya. Alam mo yun, alam ko malungkot sila kasi hindi kami kompleto, hindi nila makikita yung mga apo nila. Pero ito nga yung mga ilang ways para kahit papano ay magawa natin ng paraan itong Kapaskuhan ay maging memorable pa rin para sa kanila. So, number 1 nga, una, dapat ma-decoratean nyo na muna yung bahay ninyo sa loob man yan o sa labas. Kahit papaano magkaroon kayo ng
magandang kurtina, magandang mantel, malinis yung bahay, alam mo yun, tapos may mga touch na mga Christmas. Plus, yun nga, isipin nyo yung inyong susuotin. Kung meron kayo dyan mga, usually pag nasa bahay, pajama party yan. Nakapajama ba kayong pula, stripes, o kung ano man, make sure na mapagplanuhan nyo yan, o makabili kayo ahead of time sa Lazada, kaabot pa yan, o kaya makalabas man lang kayo, makabili kayo ng mga ganyang bagay-bagay, maisama nyo yan sa inyong checklist sa susunod ninyong pamili. Kasi mararamdaman ninyo, pag suot nyo, Pasko. Paskong Pasko tong suot ko. It's Christmas time. yung ganon. Alam mo yun? So yan ang tip number 1 natin. Okay? Christmas tip number 2. Christmas tip number 2 natin, ito yung isa sa dapat pagplanuhan ngayong Kapaskuhan. Set a good meal. Set your good meal or set your Christmas meal. Ito yung pag-iisip kung ano yung ihahanda sa Paskuhan. Ito ha, ewan ko lang sa ibang bansa, sa kung nasan man kayo ngayon, pero dito sa Pilipinas, ang medyo hindi ko trip o hindi nakakatuwa, pero okay naman siya. Pero ang Pasko ay nangyayari lagi sa Noche Buena o 24 ng gabi. Usually, pagkatapos yung magsimba ng 24 ng gabi, uwi kayo, then sa midnight merong Noche Buena. Pero never ko na-experience yung maayos na Noche Buena kasi pag midnight, laging tulog na yung parents ko. Mukhang yun na naman ang mangyayari ngayong Pasko. Pero, again, kailangan iset nyo yung inyong plano sa inyong lulutuin doon sa gabi ng 24. Pero I think, ang pinaka-importanting iset ninyo ay yung kakainin ninyo sa mismong Pasko. Kasi usually, ang nangyayari sa mismong Pasko, dyan yung pagising mo, Pasko na, nagparty kami kagabi, kumain kami kagabi. Ang laging hinahanda sa morning ng Pasko ay yung tira-tira lagi ng 24 ng gabi. Tama? Tama. Ito yung mga ininit lang na mga pagkain na tira ng 24 ng gabi. Yung iba hindi pa na-i-ref, na-iwan sa mesa. Tama. Tama. Pero, yun nga, maganda kung pagpaplanuhan natin yung ilan sa mga meal na pwede ninyong ihanda. Ang focus ko dito ay yung meal sa Kapaskuhan. Usually yung breakfast or brunch na tinatawag tuwing Kapaskuhan. Dahil dito tayo nagsama-sama, gumigising tayong lahat at nagpaplano kung anong gagawin natin. At usually, hindi sa usually, dito na yung tinatamad na yung mga tao. Kasi nga, ang feeling nila, tapos na yung Pasko dahil na-celebrate na nila ng 24 ng gabi. Pero, alam niyo ba na, yun na mismo ang Pasko, ang pagising ninyo ng 25. Dahil yun na mismo ang birthday ni Papa Jesus. And you have to be happy, positive, and alam mo yun, kailangan yung magsama-sama pa rin ng araw na iyon. So, isang best meal na naiisip ko, una, ay maghanda kayo ng kokwa o yung mainit na tsokolate. Sabi ko sa inyo, lalo na kung nag-inuman kayo ng gabi, ang sarap ng mainit na tsokolate sa Kapaskuhan, lalo na sa umaga. Samahan mo yan ng masarap na malalagkit na mga pagkain o bibingka o anumang masarap na i-pair sa hot kokwa. Sinasabi ko sa inyo, or ihanda na ninyo ang inyong hamon. Lutuin nyo yung mga hamon sa umaga at ipalaman nyo sa kanin. Ipalaman ninyo sa mga tinapay na may init na bagong bili ng mga pandesal. Ay nako, ang sarap. Ngayon pa lang, planuhin nyo na guys. Ayan lang ay ilan sa mga good breakfast na naisip ko sa ngayon. Pero ito yung mga hindi mawawala sa Kapaskuhan. So make sure na pagplanuhan ninyo ang inyong kakainin. Christmas tip number 3. Ano nga ba ang activity na pwede natin gawin sa mga bahay natin, lalo na sa 24 ng gabi kung saan talagang nagsasama-sama tayo para sa lubungin ng Kapaskuhan? One way ay manood kayo ng Christmas movies. Tama? Ako yun yung ginagawa ko kapag napadpad ako ng Netflix at may oras akong makanood ngayon ng Netflix. Nanonood ako ng mga bagong palabas na bagong upload sa Netflix about Christmas movies. Usually about Santa Claus, yung mga batang na-struggle sa mga adventures with Santa Claus. Masaya yun panoorin, nakaka-good vibes.
and nakaka-uplift ng Christmas spirit. Maganda yun kung yun ang masabay-sabay ninyong papanoorin sa inyong mga kabahayan kasama ng mga mahal ninyo sa buhay. So maraming choices yan. Meron akong separate vlogs para sa mga Christmas movies ideas na pwede ninyong panoorin. Iisa-isahin ko yan na mga nandoon sa Netflix para madaling ma-access. And if wala ka pang Netflix, better paghandaan mo ang Kapaskuhan para sa mga Netflix nights. Dahil yan ay isang best way para mag-gather mo ang buong family mo at magsama-sama kayo habang nanonood ng Christmas movies. Okay! Christmas tip number 4. Ito ang isang fun activity ng mga Filipino na hindi mawawala sa kahit anong party. Tandaan ha, party sa bahay lang. Family party to ha. Ito ay ang videoke. Yan, alam niyo naman hindi mawawala ang videoke, hindi ba? Kahit na anong Filipino party. And mas masaya dyan kung mag-iisip kayo ng mga Christmas songs sa videoke. Ihanda ninyo o pagdating ng videoke, nakasetup na, hanapin nyo agad ang mga kantang pang Pasko. Why? Para maset yung mood ng mga tao sa paligid natin. Hey, we're preparing for Christmas. Hey, we're preparing for Christmas. And it's Christmas time. So kakantahin nyo yan. Yung mga song about Christmas, kantahin nyo yan. Or, kung nahihiya kayo, maghanda na kayo ng mga Christmas playlist ninyo. Kuha kayo sa Spotify, sa YouTube, at sa kung ano-ano bang platforms dyan. Pero yung mga namimili sa palengke, may mga nabibiling mga tugtugin doon ng mga, pero that's pirated. Nako, hindi natin, ay nako. Pirated, ay nako. Pero, basta, mangolekta kayo ng mga kantang pang Pasko. Yan ang makakatulong sa inyo para ma-set yung mood ninyo sa bahay. Umaga pa lang, patugtong ibo naman lakas, abot yan ng kapitbahay. Oo, mararamdaman na, ay, Pasko na nga pala, kailangan natin mag-prepare, kailangan natin mag-ayos, masaya to. Kasi tandaan nyo, minsan lang ang Pasko, bakit hindi pa natin paghandaan, hindi ba? Christmas tip number 5. Ito yung last tip natin kung saan meron lang akong ipropromote na isang website o isang negosyo. Ito ay yung, ano nga yung negosyo? Santa's Club. Gusto nyo bang makausap si Santa Claus? Ha! Sobra, yun na yun. Yun lang mismo yun. Gusto mo bang i-share sa mga bata o sa pamilya mo ngayong Kapaskuhan si Santa Claus? Taas ang kamay. Taas ang kamay ang gustong makausap si Santa Claus. Guys, pwede nyo nang ma-video call si Santa Claus online. Syempre, online. Gusto nyo ba? Ililink ko below sa description box ang link ng website kung saan pwede kayong mag-book ng video call with Santa Claus. Pwede kang pamili, pwedeng video message with Santa Claus or video call with Santa Claus. Marami kayong choices ng services na pwede nyong i-avail sa kanila this Christmas season at magandang activity yon para sa inyong mga chikiting o sa mga feeling chikiting dyan. Kung gusto ninyo maka-video call si Santa Claus, magbubook lang kayo sa website nila at isaset nyo lang yung reminder at yung oras o schedule ng inyong pag-uusap ni Santa Claus online. Ganon kadali kasi nga mahihirapan na si Santa Claus na pumunta sa mga bahay natin ngayon dahil bawat bansa at bawat probinsya at city na pupuntahan niya, kailangan niyang mag-quarantine. So, kailan na natin may experience ang Kapaskuhan kung gano'n na mangyayari, hindi ba? So, naisip ni Santa Claus na mag-online na lang din siya. So, kung gusto ninyong ma-experience si Santa Claus at makausap niyo mismo at mapasaya niya kayo, mag-book na kayo dito sa website sa baba na ilalagay ko at makikilala nyo na si Santa. Again, that is from Santa's Club website. Book na. Merry Christmas! So guys, that's our top 5 Christmas ideas na pwede ninyong gawin kasama ng inyong pamilya o kung mag-isa man kayo, kung nasan man kayo dyan sa buong mundo o sa parte man kayo ng mundo. Alam ko maraming OFW na nag-iisa na kayo-kayo lang dyan. Nasa kwarto lang kayo lang mag-isa dyan. Alam nyo yun, malayo kayo sa family nyo at tinuturing ng family, mga tao sa paligid nyo.
pwede ninyong gawin yan together with them. At please, pray. Guys, pray. Yun ang pinaka-essence ng Christmas. Let's pray for the blessing, for all the guidance, and lahat ng parating pang blessing sa atin at sa buong pamilya natin at sa mga tao sa paligid natin. Tandaan na ang Kapaskuhan ay kaarawan ni Papa Jesus. Huwag nating tatanggalin yan sa ating mga buhay. Ito ay kaarawan o pagkasilang ni Papa Jesus at kailangan natin siyang i-commemorate dahil ito ay isang pinakamalaking blessing na binigay sa atin ng Diyos. So, that's it for today's vlog, guys. If nakatulong sa iyo ang vlog na to at nabigyan ka ng idea kung paano nyo isa-celebrate ang Kapaskuhan ngayong darating na 25, please give it a big thumbs up and please subscribe to my YouTube channel. And kung pwede, pakiring na rin yung button, ng bell button. Salamat. Again, please subscribe to my YouTube channel. Again, please subscribe to my YouTube channel. Once again, I am Rondick. And see you on our next VlogMas. Merry Christmas!